Recording. Video mo kami. Yes. Recording in 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kung ayha kaon ang atong ganian karon wala si Juanito. Mirisi ni mo Juanito. Kung aya pang opisina na walay budget na ka sa opisina pero karon timing kaayo. Nami sa Aladdin's. Okay. Wala pa mi nakasulod na pamisa. Okay. This is actually second time na nako nga nakaani diri sa Aladdin's Gate. Actually, doon rin sa balay diri sa Uptown. And syempre medyo na-miss na to ang, di ba, ang last time I think was nakatry tag Italian cuisine. Italian. Tapos it's Authentic. Day. This time, gidala kita mo. Para abi palag like batasan si konsehal. Basi palag moingon mo nga basta kaon-kaon galing si kuan ra si konsehal lagi na pero kung mga kalami galing di gumi gina-invite. O nana gi-invite ta mo karon. Thank you, Cons. Kay kanisan siya Arabic sa ni authentic gyapon ni. Arabic. Kay mismo ang tag-iya ani. Kuan gyud sa Peter. Authentic sa siya nga Arabo ba siya? Authentic po siya. Arabic. Arabic. Sa may tawag sa tao nga Arabic? Arabo? Arabic. Arabic. Ah. Oh, ana. So kaning mga pagkaon diri tanan authentic. Ana. So ako Mediterranean. si tawag? Oh, Mediterranean. paki-spelling sa Mediterranean. Sige daw, sa spelling sa Mediterranean. Inabito taga-Arabic. Inabito ko sa mga Arabic na lang. Hindi ko Arabic lang. So, matay pamugos mo mo attorney sa Mediterranean. Kadi mi kabalo sa spelling. Balik mi sa kuan. Oh, authentic. Wala na dayon po gana. So, now, pasaylo kami sa mga naminaw, nagtanaw karon burag paibog na sad ni siya nga video nga vlog. Kaya lagi, gusto na to ipakita na nga, diri sa Cagayan de Oro, na naging mga authentic Yeah. na mga klase-klase nga mga food karon na pwede na ginato testingan. Correct. Okay? One best thing lang diri aning Aladdin's Gate is diri sa Uptown kay medyo hawan, walay problema, hawan ng parking space. Peaceful. So, sa tanan Uptown, gusto gin mo nga, for example, matumog Middle East na feeling or galing mo dito. Oo. Then medyo na-miss ninyo ang food. Kana. So, technically, nata diri karon. Okay, now, ang problema lang yun nako, ganina rasig balik-balik ang tag-iya para ipangalan ko unsay mga pangalan. Hantod karon di gyapon mo singin sa akong mind. Kaya ako nabaw-an ragi kani bro, para sa ko apritada. Michago, bro, ano ro, bro, adobo. Tapos Embutido. Embutido. Ako yung nakita nga yelo. Mula sa kanang, saan na kanang sa chicken na ay yelo-yelo? Curry. Oh, curry, chicken curry. Ra. So, ako na ihatag ng tao. Sige, David. Sige, guess na to. Ang akong writer, naghawid man siya og pangalan. O sige. Unaw na to ang chicken biryani. Kato. Wala ka na. Medyo confident ko kamay. Kana. Okay, ato na ipakita ba David. Ato ipasi. So, muni ang actually, medyo daggan na yung ani karon nga mga diri sa Cagayan de Oro. Nanay ubang karon nga ginabuhat na gid nila ni. Pero gusto mo Authentic. Pag na bastos na matanaw. So, mas lami na nun paminawon. So this is the chicken biryani. Yes. Okay? Okay, sunod. Ang nakabot ang salita. Kanina ron. Chicken tandoori platter. Asa ka na ha? Sige. Kani di magini chicken. Kay Maybe. rice man eh. Come on. Sige. Sige. Ah, Kita mo yung mag kani siguro. Ala, Dili. sayots ka. Wrong answer. Embutido, manggod. Dili. Basta mo. Dili. Alam kani French fries man na. French fries platter or pulutan platter man na sa Pinoy. Pulutan platter. So muna Dili. Muna siya ang Kebab na di siya. gyapon mao. Kebab. Tanawag mo. Tanawa lang din. Tanawa din yapon. So bagsak ta karon sa exam. Kani. Kana. Oh, wawan ka. Okay, nara mo ni siya karon ang Chicken tandoori Dory platter. platter. kahumot. Naagi certain kanang amoy ang kanang Correct. Mediterranean nga ano. Okay? Kanimo man yung pickles. Kanang gitikon ka, pickles. Uy, bugukon ka kung siya. Ginoo ko, mawawan ta. Okay, so medyo nasayop tagamay ato. Ikatulo, shawarma meal. Oh.
Lisod sad. Lisod sad. Lisod sad. Kani, nara. Pulutan. Di ang shawarma gi-slice Slice na. Tagi-abayan. So, natagya po yung french fries sa kuwan, Arabic food. Yan, nagya po yung pickles. Hindi din sila pickles, no? Actually. Pawala Okay. ata sa umay. Right, may nang makasagol gano'n. Makasagol sa grupo. Thank you so much, attorney. Salamat, attorney. Nalit up ang among kuwan intelligence level. Hindi ka nagbugus-bugus ka rin. Ikaw pat ang Arabic salad. Murag kani. Kana. Mo na. Salad man ako nasa kumain. Murag wa may lain na salad mo ni ang Arabic salad. Yan. Ako ganan magyugog salad. So nagya po'y pickles. Napoy, Okay. kamunggay ka ng toppings. Just hindi mo kamunggay. Bermuda. Really na niya. Sorry. Ginawa ko bugukon. Mawawan to ginawa ko. Sunod nga sa so doy salad na to. Ang isa, Sige. Sige. Shetsiki. Shit, sir. May nasabi mo ng Japanese. May nasabi Japanese food. Ha? Chatsiki. Chatsiki salad. Abi na ko Arabic na ito. Ano na may Japan? Chatsiki salad. Kanini, salad mangyapon mo. Tama? Di ba yung bitaw ko? Yan. Guwapa ka siya tanaw. Mo siya gisang mayonnaise. Mayonnaise na medyo na olive oil niya. To be honest, baka mo ba, medyo nakatilaw-tilaw na mo sa uban-ani. Ako, nakatilaw na kong biryani, pero ang uban medyo wala, baragkuan pa. So, sa inyo, karon barag challenging sa Yes. Yeah. Okay. Sunod ang, Interesting. ay, kani sosyal. Madunggan lang ako ni sa mga Biblia. Karon makatilaw na kita. Correct. Lamb masala. Lamb of God. So na po'y lamb masala. Lamb masala. Wait lang. Kabalo ko nga murag lamb. So asa man ang lamb masala? Kani? Kato. Kani. Ano tama ang biryani kay murag na may rice. So ang lamb biryani. Kini. Kani dayon ang Masala. lamb masala. O yan. Perfect kaayo. Ang Paris daw ani. Kan siya. Pero ang dating niya, kung talawon lang ni mo ang texture, buro mga anang kambing apritada. Yeah. Na kanang, di ba tama no, pero ingana lang yung akong the way I look at it. I don't know lang sa taste. So nay rice mo doon ni sila ang Paris. Okay, to again ang lamb biryani. Biryani. Lamb. Actually naginay ko pa lamb bayani biryani. Agbayani. Yan oy lami oh. Lamb biryani. So chicken biryani na po'y lamb Lamb biryani. biryani. Pili na kung basta lamb kay medyo mahal. Feeling lang ko lang. And last is ang kebab platter. Asa naman ang amon Murag ani? embutido. Murag yung butido. Kebab ayun. Basta kebab. Ano siya? Barbecue style. Di barbecue style. Kebab Grilled platter. siya. Okay. Na. So wala tayo line istoryahan karon kundi mga lang yutaan ni. So so magtinilaway ta from top to bottom. Correct. Then atong tanawon unsay honest natong opinion because again, siyempre Pilipino mo atong Yeah. pagdako nato ang atong Filipino palate. Ay! Nakalearn sa palate. Filipino taste buds. Kaya magbay ka ba palate? Correct. So, siyempre na nagitinaandan. Di ba? Alam mo ka na, di ba? Kung unsay mo naandan when you were still young, magkadako ka mo na ng lasa. So, siyempre, pag medyo mo tilaw taglain cuisine from other countries, so, siyempre, naginay medyo sa bagay lain ni siya nga taste. Correct. Ana. So, dagan kayo check up. Ay, mga una tayo. Dagan na kita. Chicken biryani. Okay, larga. So, bayin-bayin ta. Let's try this. Kaya medyo din ni bago sa kuha. Kay nakatry naman sa kuukuan. So, mean to say, sila dito, ka-rice gida yapon. Yeah. Pero murag medyo lahi ang style siya ng rice, no? Tag-as. Oo. Uy! Sa may gananin mo, Murag Attorney Drew. Tag-as o kanang sakto lang ang kuhan? Sige daw, magbayin-bayin taan ng chicken para ano ta. Look, okay, kalat kayo kung mga igala. Ay, sino? Dama. Damak. Ayan. Okay. Tama ka, medyo ang klase sa ilang rice is lahi ang style. Lahi ang yung texture. I just love potatoes.
lately na pug Basmati. lately na pug ko naka-appreciate og mga kamatis in fairness. Kanang medyo nadako-dako amo ba na nausab akong panlasa. O ganan ako anang medyo kanang gabasa-basa nga medyo juicy. Sukat kamo ba? Ano mga tao man ko basta yung ana. Yung mga delicious thinking na gyud kayo mo. Tagay ko gamay dai bahini ko gamay sa chicken. Magbahin-bahin Wala kita. kita. Dili siya man akong gungikoan. So shout out kang Juanito, wala man ka, busy man ka. Mirisi ni mo, Mirisi, pikat eh. ni mo diha. Okay, larga. Ay, kalami. With the tomatoes. How was it? Sige daw, P. Ito sa pag-hindi ka ng chicken, bro, mas namin ito. The chicken is marinated. Is what? Roasted. So, ang chicken roasted. And marinated And also? marinated. Overnight. Ayan. Basta marinated overnight, ma-feel ni mo kay ang lasa, musunod yun. Yeah. Saan pag-check ka sa... Saan pag-ya? Yeah. Yeah. Kapoy ka nga trabaho ba? Kapoy ka nga trabaho sa kung ayaw. So tasty. Oh, ay, ito mo palabi ka, okay, daghan potatoes Actually. tingnan. Yummy. Ngunyan na, kay ako man ani, kurambo sa rin sa atong mga partners karong taon. Perfect. Again, medyo nakatesting naman ko ani, so murag, ako, pan ako aning, biryani. Perfect. Does this have a level of spiciness? Wow. Because I can taste the, There's spicy. the tingling spicy. The kick. Okay, Yeah. There's a perfect. kick. Next. Gabi, sa microphone, madungan ang mga ASMR. chicken tandoori platter. Sagling na again, anira na kanina. Yeah. Ayan. Uy, ko, ipadapin sa ning uban nato diri nga mga ano. Okay. Magbutang gitulog yun yung kapikos para tagsa Tagsa kita. kita. Perfect. So, again, chicken, nagya po'y rice. Okay, perfect. So, how about this? The rice, how about the chicken? This is Basmati rice. basmati rice. Now, the chicken Wow. of this one. Pagka mas bati ang rice. This is roasted, no? Sometimes you can make it. Roasted? Grilled or roasted? Okay. And this is also marinated with special spices also? Different spices. Okay. Very good. Okay, let's go. O yeah, siyempre ang tagiyan nasa itong tubangan po di siya gustong mga tubang sa camera. Correct. Okay, let's go, let's do this. So again, ang siyang pangalan na ni? Chicken Chicken biryani platter. Chicken tandoori. Tandoori. Sorry. Confident. Guwapa tana pero bugo ko na. Sorry, ma'am. Hindi kay kamo sa sa iyo ang sa kodigo. Dili pwede nga na, ma'am. Di ba tigde yan sa mirisi? Different po ng taste. Different po ng taste. Dili pa rin sa ako kanina. Different po. Perfect. So spicy ba gyapon eh? Medyo nagya po no. Is this also spicy? So spicy. Yeah, I noticed that the chicken biryani's spiciness is mild and sabi pag English. Tanawa na conscious na po siya. And I can taste the spiciness that kanang gradual bitaw siya. It's not like you didn't immediately know. It's Ang kick, I think, yeah, from the kick is yeah. No? Yeah. But that is one for people. Pero mas tasty ni. Yeah, mas Oo, mas ano makuha yan, yun mas mo. rich I can yan. feel the... Rich, yeah. I can feel the... Ano nga na? Ano? I can feel the... I can feel the... Bro, gimi nga. Lain naman tinanong. Basta lagi. Lamig siya. Okay, pag-uwit, di mo ba kay halang diretso. Like, Yes, straightforward ba? Straightforward ang iyahang. Kada bite mo. Dama. Madunggan din nila ang kwan pag ano sa pag... Siyempre. Flavorful kasi, no?
compared sa biryani, mas ganahan ko ani kay mas Rich. rich ang taste. I love this. Perfect. I love you, sir. Ay, sorry, sir. Ang food tapos na ito ang sir. Ah. Spicy ko nga na tao, hilig ko spicy. Kamu hilig ba mo? To be honest. Yeah, super. Ikaw, dili Not kay ka. really. So parang Mild. medyo paningot na ka. Oh, nana. Kaya mo gusto, Pepsi or 7-Up? 7-Up. 7-Up. Okay. Thank you. Nanay mga... Feeling na po niya, ang problema ng kainit, pero mapahimuntan ang bana ni pag humanon niya. Alright. So nag-break ka jud kay ni hibernate si Kuan attorney. Ayan na. Uy, may nalaman ka na talaga. I'm so proud of you. Nanay na. Puiso. Hoy! Hello! Oh my God! Na-poison na gini siya. Next. Ganahan ko sa ka-spicy niya. Lami Yeah. kayo. Lami. You know what? The Vice Mayor na to, si Vice Mayor Bebe Rodriguez, ganahan kayo ani nga food, Arabic food. Next is the shawarma meal. Shawarma meal, yeah. Tasa. Ayan ang kuan kay ikaw naman tag French fries. Correct. Tasa. Fries. Attorney, get one and pass. I think kung di ko sa ako lang ni I don't know sa inyo. I think mo ni pinakauna nga Arabic food nga akong borna na pag may Na-encounter Arabic your food life. may kag shawarma. No? Pero Yeah. mo ni ang pinakaunang murag ma-introduce yun. Okay, let's have a Shall we? toast. Okay, shawarma. Oh my God. Grabe ang sound nito. Tissue. It has tacos. Tomato. Kasi pala yun sa may liliya pa tanan. Yeah. It also has lettuce. Tama? Pickles. Yeah, pickles. Kasi pickles. Pickles. Gahi kamay. Pickles. Yeah. So sorry, I'm a soft person. Does it have jalapeno? Does it have jalapeno? Ano man ay burang taste na imong burang Yeah. nga nang dating. Ah. Pickles, sarap. How many? Authentic yapon na shawarma, no? Authentic yapon. This is really the original shawarma ingredient. You did not add anything just to, just to get the Filipino taste. So it's No, actually, we just make the sauce a little Filipino style. the sauce. So medyo na daw sila Not the i-tweak sauce. gamay sa sauce. But technically, all the ingredients inside, it's really the original one. Filipino like sweets. Little sweet. Little sweet. Kaya Yeah. yung mga Pinoy, hiling mo tagtamis yun. Muna mga diabetic tang tanan. So we really love sweet ba? Even remember the pasta, di ba? Yeah. Ang Filipino pasta, tamis, Correct. ketchup, sa uban lahi, no? Sa amo sa Amerika. Kalit lang na yung Amerikano. Okay, next. Arabic. Arabic sa this one. I love this. Sige daw, be. Do you have a small na lang para among please small bowl para ano ngayon akong bowl CR man ang bowl Tama kato mga English ba dili kita mapahamak Actually, dili kita mapahamak tapos ang problema nato diri karon na si attorney madamay siya malaway sila. May rason. Dala ko kanina, nag-loading. Saan ito? tanawa pero in fairness po naman sa tay gwapa Yagi. ayaw lang dili pa istorya pak na sa language pak Teknik naman sa Naruto. Teknik naman sa Naruto. O sige, para makonect. Ako, I'm a very salad lover. Tapos lately lang po, kung nahimong salad lover, na naminyo na ko. Hilig na kong salad hilaw. Uy! Natay din, Mini. Kanang salad nga buhok ray lamas. Balot mo gudto. O sige, dita, share ta ha. Ayuda. Okay, sa Zelda 1, Zelda 2. Okay, Zelda 2. Doon yun nato ni, tagdag doon ka kutsara para, patas. Okay. Ayun. Okay. So, I can see tomatoes, Onions. onions. What are these green one? Parsley?
Parsley. Parsley. Ano ka ng sakit? It has cucumber too. Cucumber. Huh? Yeah. There's a cucumber. Yes. Then the special sauce. There's another. Herbs. What? Herbs. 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 Herbs and olive oil. Olive oil. Herbs and and olive oil. So healthy Okay. siya. Healthy, yeah. Go. Okay, ready. 1, 2, 3, go. Ang dito. Oh, I love it. Humot ka siya. Love it. I'm a salad lover. I love it. Bro, kung naimati siya murag mangga. Nakakanong ko. Nga na lagi. What's sa parsley and the cucumber? What's the scientific name sa cucumber? Ha? Scientific name sa cucumber. Kinabad-abad mo sa ulo din. Oh. Oh, perfect. Ano kayo? Perfect. Love it. Love it. Love it. Show it. The color, parsley. Oh, the... Perfect. Ah. Yummy. Yummy. Love it. Kauno rin ako ng pickles din na ng whole. Wag mo na siya appetizer sa ilan, no? Ba? Is it the appetizer in your... Yeah. The pickles is available in our local market. No. Ano rin? Ha? This one? Personally, yes. Homemade? Ay. Suman. But I can give you some. Okay. So wala din sa local, wala sa Carmen, wala sa Kogon. Wala. Pasansyo. But the cucumber... It's good, not sweet. Okay. Oh. Sige. With the 6 salads. In fairness, karon pa sa mga katilaw nga ang cucumber, ang pickles po in fairness, tama ka, murag pawala siya. Kaya itong Umay. murag siya ka ng, Yeah. ito masong murag mangga. So that's why murag mamawala ang, sa pag, Next. okay. Naka-explain. Next. Next. Sige. Sige. Ikaw ang anak gani ha. How to read it? Tzatziki? Tzatziki salad. What? Tzatziki. Tzatziki salad. Paspaso din na pagstorya. Tzatziki. Tzatziki. Salad. Tzatziki salad. Nasa bangko. Tzatziki salad. Amo di, nasa ikuan. Are these Japanese cucumbers? Are they found? Can they be found here in? It's very much. And then This one, this is the Yeah. kwan man ni sa mo ni ang pickles. yeah, Tama. the, Tapos gimarinig ang gyapon ang recipe. pickles or This one we make it in a special way, but we use mineral water and some. mineral water. Mao na raw. Galihok pa. fermented Japanese Galihok pa siya. cucumber. Let's take Usa pangalan? fermented Japanese cucumbers. Cucumbers. So Yeah. ang pickles kay cucumber din family din na sila. I think ang pickle is the way of making or something. It was a recipe siya. Ang pickle Ako kabaluan na katong nag-lesson niya na sa una sa cucumber. is So ang appetizer. pagtawag sa pickles is ang proseso. Ang proseso, yeah. So it's a Okay, cucumber. Cucumber siya, kag-ferment. Ah. Are they Ano siya right? katsara? Correct. As you said. So bura sa katsara nga ang atong mga kapayas gibuhat so nimo sa katsara. So oh my god. Yeah. So sa Korean kimchi nga ila pong gi-process ang mga I-ferment Oh my- pod ang oh my cabbage. bugo ko na kasi. Next. Easy mo. Tzatziki. Tzatziki sa kane. Tzatziki Kane sa- medyo ano ko ani. Mas curious ko ani. Yeah. Medyo curious ko ani because medyo na ay may pagka-oil, nga na ay pagka Liquidy salad. reddish something. So what's with this? The Cucumber, yogurt. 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 I know I remember. It's not mayonnaise. Now I remember. So yogurt, homemade also. So it's a yogurt. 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 How you? Then what's this like reddish powder thing? It's kind of Arabic spices. Arabic spice. O dili na ta. Bro, tama ka. Bro, ako po asa salad nga gitawag. Murag medyo ano siya no. Medyo ay klaro galing na. Medyo lahi ang yang forma. So again, dili ni siya mayonnaise. Hindi siya mayonnaise. So kuan siya yogurt.
Yogurt. Yes. Tapos, healthy with olive oil. Oil. So, ay kay kabalakang, murag lang siyang medyo oily, that's olive oil. Tapos, pickles, cucumber, then the Arabic spices. Okay, ready. Pwede naman siya na ako ni-mix din siya kaya po. Okay, para sa Zelda Dolls. So now I'm a fan of pickles. Ang nakabalo ko nga, di siya pangalan, piabi na pangalan na siya sa murag prutas or something sa veggie, ang pickles. Sige, go. So, kung sa mga burgers, di ba namin nga nang magpatang pickles? yeah. So, abigin. So, cucumber, is the ah. cucumber. Oh my God. Boom bells. Karon pa nito. 2 years old. So, 41 years old, karon pa ako nakabalo nga. Okay, sorry, please. So, pasaylo Pasaylo, sorry. O kabalo. So, ang pickles, it's cucumber Shall we? din na sila. Okay, ready? 1, 2, 3. Nag-expect ko nga, tungkol sa texture na akong pananaw, abin ako bura sa ganang barag creamy dito nga dating kahit tungkol yung barag na kay pugubura ni Eunice. In fairness, ganan ko usalan nga medyo asum-aslo type. Pero kung sa kwan pa sa ito, parang vinaigrette. Again. Mahal kayo na. Vinaigrette. Vinaigrette. Not this, but it's yummy. I think this is best paired with shawarma. Partnered with biryani rice. Oh, biryani Oh. rice. So we could also mix this with the biryani rice. let's try, siguro let's sa try. isabaw. Sige Yeah. daw nga. O naman ko biryani rice diri. So magbutang ko sa salad diri. Sobrang ka na ko sa ato pa na itong puso sa saging nga salad ba? Oh, actually. Yeah. Tama. Tama. So lami ang iyahang combination sa taste the biryani. Okay, perfect. Love it. Again, it's a different taste. Actually. Perfect. Love it. Ha? Balik pa ta. Yung pata. Again, sunod na to. Nagatunga na ba mi? Nana. Medyo social na mga lamb natong gusto. So na to ang lamb masala this one. Walang masala. Alam mo, basta akong pananaw, mura siya og kanang kaldereta akong pananaw. Oo, anak yun. Kalderetang kambing. Mura nga na ang dating. Ikaw baga kaon baga kalderetang kambing? Yes. Ikaw so wala kay problema sa kalderetang kambing. Ikaw ba? Yes. Okay. So karon wala pa man ito gitilawan. So the way lang nga nagtanaw ko, ang na-register sa kumain karon pareha ni glasa sa. So pwede pilihan na po na munik masinlo. Para dili na mo ma-mix. Pwede na mo ipapulihan. O, napulihan na mo ko. Hindi na mo isagol. Sorry. Kanana. So again, ang nasa kumain karon, pare-parehan na yung taste sa kambing kaldereta. Okay. So, sa pagtanaw pa lang. So, tanaw na to karon ang taste kung medyo anggid-anggid ba. Ang kambing ba or lamb, maura ba na sila? Hindi ko sure. Sila Maura ko ba? family naman siguro sila. Family sila. Bro, yan pa ang mga maigagaw. Bro, ang mama niya, bro, mag-isuon sila. Kanidagan mo itong mayor sa una pang. Mayor na sa itong topic ng gala. Okay, sige. Amo lang ano ha, papulihan lang na mo. Artihon mi, di mi gusto nga masagol. Lamb is carnero sa Bisaya. Oo, tama. Kambing is goat, no? So, like, it's So kisa may nagbantay sa, ang nagbantay, ang sheep, lahi po ang sheep. Same sa lamb. Mura na ang lamb o sheep. Yeah. Ang nagbantay man doon sa sheep, shepherd. Yeah. Ang nagbantay sa lamb, Ang comment. Magulang sa Lain na. Ganyan lang ha. Lain ang ipik sa ato ninyong mga pagkakaan. Bro, kailangan na ito i-review sa committee, sa comedy, kuhan. Kung okay ba. Nara. Sorry, kay medyo among ipa-kuhan. Kay para lagi walay sagol. Okay? So again, ang akong una-una, kung tanaw lang nato ang texture, 2.5 tanaw nimo ang texture, mura ragid siya og kambing apritada. Okay, alday mo day. Ayan. Kajud lang, kanyang giservice po, bro, ako man yung kutsara. Marag. Yung water niya.
Yes na. Sige na kanila ko. Yung ginawa ko. Ayan. Okay. I think mas mag-inom sa tag water para ma-clean ang atong Wow! Sakto ko pa suggestion. Ma-appreciate na Isa ka to. suggestion. Kaya tama kay ang palette man, ang palette. Yeah. Mawaswasan ang palette. Noo ko. Agay ginuhagasan gid ang palet na. Para ba mas ma-appreciate ang Tama ba lang? Ang pre na magsimot kang mga perfume ba? Pag man mo isa ka perfume, musimot na po ka o ka ng kape. Kanabang beans. Para lang medyo nataya na po ka musimot sa lain. Ang dagan kinabalan sa kinabuhi ni. Uy, partner man na siya ani. Oo, tama. Sa rice. Okay, nasakto lagi si Sam. Sam, okay, ganahan ko. Sige. Hey! Sige, good. Ang texture ba silang rice bagay? Kung sa atuan ni, murag ka ng namalhan nga rice. Ba? Kaya murag na sa tubig. Ikaw na siya. Okay. Basta. Basta. So, tama na yung sa rice na kuhan. Okay. So, again, kung tanaw ng texture, mura o kambing kaldereta. Tanaw na ito, maumaubang alamig. Okay. First time po na ako ni. Ready? 1, 2, 3, go. Dili pa rin sa apritada. Dili. I think ang apritada medyo tamis kaya po. Dami siya. Bakit rin na-derive ang apritada? Well, Barang yung ani, tabag di tamis siya para matis ako. Dili man sa tamis. I think ang kalahian na siguro nila kay kanina ay curry. Ang kaldereta kay wala. ang So, kaldereta same, is same tomato siya. sauce man ata. Tomato sauce. So, pero kanina naman ni curry good. Nabi Ako curry, matis. ani mo na yung pangutana diya. Murag. Di? Sarap. Ako, tinaw ginako. Soft kaya ang lamb. Ang meat. Di na kumakaw ng difference. So, parang ano lang din. Pork Parang humok nga baka. Doon na siya murag taste good nga pang Arabic taste good niya. No? I don't know kung tungod man sa ilang Arabic na Spices. spices. So again, dili siya pareha sa apritada nga medyo tamis-tamis. Ang atong apritada is medyo tamis. Kani nga to, kani siya medyo dili tamis siya. Lagi pa medyo kick na spicy. Okay, but pareha ra gyapon ug sa apritada na ay nanalingin green peas, carrots, patatas. So tama. So murag kuan laban no. Okay, next. Okay ra ko. Lamb biryani. So kung ganina, I think murag mo pa siya nga konsepto. Instead lang yun nga chicken is beef, lamb lang yun siya. No? Okay, sige. Kani balik ta sa original nga plato. Okay. Kung pautanong ko ninyo sa taste sa lamb, di ko makaingon nga na siya distinct taste. Nagunahon na lang ko nga mura ko nagkaon og baka nga medyo humok pagkaluto. Di na ko maingon nga bro na siya something sa kwan kasi sa kanang mga kanabitong ang food kasi sa kambing bergingani po ng pagkaluto eh. So let's taste mismo. So pareha naman, biryani rice naman gyapon. So murag lahi lang ang pagkaluto sa kwan. Di lang ko kabalo kung gyud sa pagluto sa baka ni roasted ba ni nga style. Okay, ready? Gismell ni ko ano gismell. Actually, lahi siya. Humot siya. Mutsan. Na siya lahi nga taste. Mas maklaro na ako ang taste ron compared ka ganina. Ganiha. Dariya. Na lahi gid siya. Okay. Yeah. No? Yeah, nasa ilahin nga taste. Pero lamig man siya. Lamig siya nga taste. Different. Dili ko makaingon nga baka nga Hindi ba? likod. Lahi po ng kanding na taste. Lahi Okay. siya. Mura siyang single mom. Sorry. Okay na ko. I would say kung 10 ang koan, pero murag bago siya sa kung taste, I would say na ako sa mga 6 or 7. Di kay ko koan. Kay murag bago siya sa kung panlasa, in fairness. Okay. 10 ang pinaka kani lang sa because mo man murag ang lamb eh. Sa ang mo sa taste sa lamb. 8. 8 ka, ikaw 7. 7. Okay. Next. Ay last na. Ang Yeah. kebab platter. Kebab Okay, sige, platter. go.
kuha tao kuhan. Kan mayonnaise na siguro ni. O Kung kuhan saan siya siya ang kuhan. kebab platter, kung saan siya nga meat? Muna itong pangot nila. Beef? Beef, yeah. Beef ni siya, ma'am, ang iyong kebab. Beef na ni. So, basig, baka na. Okay, nagbinukong na sa ta. So, sa man, pwede rin ito nga, mura gini imbutido, tama gini. Kasi magkuha lang ko gamay. Okay. So, unsa ni mayonnaise and ano gini siya yung toppings na? What is the Garlic toppings of sauce. this? Of the kebab? Special sauce. Special sauce? This one? Okay. So, this is beef. Mixed beef and lamb. A mix? Mixture. Beef. Okay. Okay. Ready? Go. Ready na Ready? kanya? Surprise. Alright. Ready? 1, 2, 3, go. Let's go. Perfect. Okay. Yummy. Yummy. Okay. So this is 50-50? 50% lamb, 50% beef? 60-40? 54. Okay. Love it. Love it. By the way, how was the lamb? Lama It's sarap. good. Good. Spicy. Very good. Yeah. It's, No. it's just okay. This is good. I love this. The mixture of beef, maybe tungod kay combination naman ko siya sa beef o sa lamb. Is this a tortilla wrap? Is this a tortilla wrap? Pita bread. Pita Pita bread. bread. Pita bread. Sa Arabic, pita bread. Okay. Burag mas ganahan ko aning kon. Bas burag kon sa taste na ako ning combination. Kanina ang lamb kay medyo kon sa burag bag sa kung kan ba. Palasa. But this one is great. Tapos kanina yung rice. Nga murag na malahan. One of our So ang palimugi yung time. Best seller kebab. No wonder. Perfect. Love it. So yummy. Okay. So perfect. I would say I would love I love again the salad. True. Ganahan ko sa Salad. salad. The katong yung na-absorb mo ba ni? Kani? Yeah. Katong chicken. Tindori. Tandoori. Yeah, I love this. Ganahan ko ng chicken tendorele. Siyempre the biryani, okay gihapon. Ang ilang shawarma is very authentic. I love it. Lamb biryani. So again, if the Lamb yeah, I love it. But It's if new- you're not it's new if it's your sourcing. first time to taste a lounge, A-lounge. medyo it's really you will really taste it that it's really like different taste compared to Beef. the beef and even the kanding. Yeah, The it's goat. yeah. So where did you get the supply of the lamb? Huh? Oh, wow. You You personally? slaughter it personally. Whoa. Ay, siya mismo. So, nagbuhi po kayo. Other way is not way. Okay. So, sila giday, sila pagid ang nagkuhan ani. Yeah. But, worth it, i-try ninyo, Yeah. ang lamb. Lamb is more expensive now. How many per kilo is the lamb? Around, if they're selling it in the market, 850 per kilo. 800? So times 2 sa kilo karon sa beef. Same. 850 per kilo? Oh. Okay. Lamb So the is sheep meat is the sa sheep. animal. Sheep is the animal. Nasa learn. Sheep is the animal. And the lamb is the meat Meat. Lamb is the meat. of the sheep. Just like pig is the animal, pork is the meat. Thank you so much! Kaulog sa malog ang baka, sa malog sa Ang beef. Dili ang cow. animal, Ang animal. beef ang karne. Beef ang Beef cow. Chicken naman, chicken. Manok, chicken, manok. Oh, see? Chicken ang animal, lechon manok ang Sada. Chicken ang animal. Joy ang meat. Oh, sige. Dami kayo, it's authentic, dili niingon nga basta kay Pilipino lang ni Annie Dire or nakatesting dito. Perfect. Yeah, try try it. Nasa Uptown. Interesting. Worth it. And watch out for their second branch. You'll be targeting your second branch in Corrales next week. Next week. Wow! Share the latest. So that's another video. That's another video.
Magkita-kita tayo doon. Sige na, so, di na namon ni ko ang among mga partners diri karon medyo naglaway na. Among mga partner, ay, sorry, insensitive ko. Naman day walay partner diri. So ikaw na yung mahugas sa plato karon. Actually. Nag-module pa? Alright, so low na ta. Dagan salamat again sa Aladdin's Gate. And please, try niyo din namin din sa Uptown. Bisita din ang link sa ilang Facebook. Pwede niyo tilawan ng ilahang mga food diri. Grabe Yummy. Di Sige mo na. magmahay. So kailangan na mo imbitaran na mo mga partners diri. Dagan salamat of course si Attorney Drew ug syempre mong gwapa, sexy, hamis pero walay karelasyon. Sam Payla. Alright. Ug syempre si Consihal Bernie. Okay, lafangan na ta. Let's go. Lapangan! Thank you guys. Bye. Bye!